Hi everyone! Welcome back to our channel. Hi guys! Kamusta? Kamusta mong tanan? Welcome back! Oh, for today's video guys, actually it's 10 o'clock na ng gabi. 10, yeah, almost, yeah, 10:30 past 10. Call it. 10 past 10 in the evening. I look around and then, you know, look for an inspiration para sa vlog natin today. So I came up with this. Actually, I remember na I still have the scarves pala. So, we bought 3, diba? So, ngayon, hindi ko pa na-film yung dalawa. And I realized that I'll have to make something out from it na lang. So, parang, yeah, make an inspiration coming from it. Then, also, parang nag-purchase pala ako the other day pala na finally, nakabili na tayo ng bago. So, nakabili na tayo ng bagong primer, guys. So, ayun, dumating siya the other day. And I haven't tried this one yet. Pero ito is from No Pore Blem Primer. No problem primer. Basta from Touch and Soul. So, parang naghanap ako ng magandang primer and ito daw maganda sa oily at saka textured skin. I mean, maraming pores, you know. So, ayan. So, kaya binili ko to. Tapos, I got this one for 500 pesos. Also, by the way, guys, bumili din ako ng bagong powder, setting powder. I got this Essence Brighten Up. Actually, ang ginamit ko dito is yung points ko sa Lazada. So, points ko sa Globe, which redeem ko as voucher na Lazada. So, instead of paying 300 pesos with this, I got this one for free. So, guys, without further ado, let's start the video. So, for tonight, since yung nakita ko is blue to, so we'll do something na blue, yung inspiration natin, or eyeshadow na blue. Yeah, blue na lang na eyeshadow yung gagawin natin, and I'm planning to do a smoky eye na blue. Gusto ko unahin yung mata natin para wala tayong mga mistakes dito. I mean, we can erase any mistakes na mangyayari dito sa ating eyeshadow. Brush up ko lang yung eyebrows natin, tapos quick lang, i-fill in ko siya. Gamitin ang ating MadeCos na pencil, eyebrow pencil. And gusto ko yung eyebrows ko ngayon is pataas lahat. So, ito, pataas ko siya i-shape, hindi pa baba. Inilagyan ko yung kilay ko pero hindi ko pa nilagyan ng eyebrow gel. So, mamaya gaganda pa yun kapag isaset na natin ng eyebrow gel. But then, naglagay na ako ng primer eyelid primer which I use our concealer. So, yan. Para mag-start na tayo maglagay ng eyeshadow makeup. Itong from Imagic which I really like. Kasama to dun sa nireview natin ng mga Shopee products or Shopee na mga murang Shopee makeup haul na mga Kung hindi nyo pa napanood yun, I'll link it up here. yung Shopee haul natin sa mga murang eyeshadow palette. So, isa to yon. So, gamitin natin yung color na to. This one. The lightest one. Parang vanilla color. Para iset lang yung ating concealer na ginamit natin as primer. I'll use this dark brown color sa ating crease. Tapos isa-shape ko lang talaga siya, guys. Don't worry kung magpas ako dito kasi gusto ko talaga siya ipalagpas ng ganyan para yung eyes natin is pa-pull out lahat. Focus ko lang talaga siya sa crease area. So, kunin ko lang yung black, guys. Darken ko lang yung outer corner. Tapos lagay ko rin siya sa crease. Mag-smoke out talaga yung color. I'm going to use a clean brush para i-blend yung black natin to the brown one. Balikan ko lang yung brown, guys, para i-reinforce ulit. Kasi nawawala siya dun sa black. Don't worry, guys, pangit pa lang yan ngayon, pero mamaya gaganda din yan. Ganun talaga, magsisimula ka sa pangit. Okay, tapos na tayo dyan, guys. Gamitin natin yung blue. Kunin natin itong blue na to. This color here. So, parang navy blue siya na shimmer. Using my fingers, apply ko siya. Lagay ko siya sa buong eyes. Sa buong eyelids. Oh, sobrang ganda. Oh, ayan. Diba? Alam mo yung palette na to, sobrang ganda ng shimmer shades nito. So guys, tapos na tayo sa blue na yon. Tapos ilagay din natin ito mas lighter na blue. Mas mas buhay pa. Parang mas nagka-catch pa siya ng light. So ilagay ko siya. Ayan. So ilagay ko pa rin siya all over the eyelid, guys. Para mas metallic pa yung feel niya. There you go. Kita niyo na ba yung effect? Sobrang glam. So, balikan ko natin yung black natin, guys. So, enforce ko yung black natin.
Para maganda talaga yung pagka-smoke out niya. So, balikan ko lang. Tapos, balikan ko ito ng black dito. Para make sure ka na naka-pull yung mata. Okay, tapos kuha ko ng clean na brush. Balikan ko lang to sa taas. Para lang hindi harsh yung pag-smoke dito with the brown one. So, ito na yung pinaka nakakatakot ng part na maglagay ng eyeliner. So, lalagay lang ako and I'll be right back. So, ayan na guys. Tapos na tayo mag-eyeliner. Pinilit ko talaga sa pagpantayin pero so, linisin natin tong edges natin using makeup wipes or baby wipes. Ayan. Linisin ko lang siya. Sa base na tayo guys, gagamit lang ako ng Luxe Organic. Itong mist para lang i-prep yung skin ko. Okay, I'm excited to our next product. Ito, nagamitin natin No Pore Problem. Ganda kaya ito. Hindi ko pa ito siya nagamit eh. Ako ng konting amount guys. Lumabas. Ayan. I'm not sure kung pore minimizer. Pero ito nakalagay kayo ito. Pore minimizer and this is good for oily skin. So sana maganda siya. Nagbe-blur kayo yung pores ko. Hindi ko mapansin guys. I'm not really sure kung nagbe-blur siya. Pero mabango siya yung scent. Hindi siya tacky compared din sa ginamit ko before. Na nakasanayan ko. Ano ba? Parang may silicone base ba ito? Ano nakalagay? Parang silicone yung yung feel niya. Parang alam mo yung pore minimizer ng ng Maybelline? Parang ganun yung feel niya. Okay, magka-foundation na tayo. Gagamitin ko tong L'Oreal. Apply ko lang sa aking hand. Tapos, apply ko using this brush. Wala, same lang naman dun sa ginamit ko na una na na primer. Same lang yung effect niya. Wala akong makitang blurring effect. Wala talaga makitang blurring effect, guys. Pero okay naman siya. Sa feels, okay naman. Maganda naman yung kapit ng foundation sa kanya. Okay, guys. Tapos ako maglagay ng foundation. You know what I feel about this? Parang iba yung pakiramdam ko sa foundation when putting on this primer. Kasi yung sa luma kong primer, parang, I don't know, yung foundation ko parang ang basa sa face ko. Or in contact talaga siya sa skin ko. But with this one, parang I don't know if it's lighter, yung feel ng foundation, but definitely hindi ko na-feel yung foundation sa mukha ko. I don't know if yung pore or yung product na yun is nagbigay ng barrier between my skin at saka yung foundation. Pero, yeah, maganda yung application ng foundation. And parang ang light ng pakiramdam ko. Ginatay ko gumagano yung face ko kasi parang iba yung, I don't know, parang sobrang light niya sa face ko. I think this is so much better. Well, at this point, sa pakiramdam ko, mas better siya than what I've previously used na mga primers. So, I used the Infallible concealer pala guys from L'Oreal. So ito sobrang pigmented nito, so konting lagay lang talaga. Tapos spread mo na. Kasi sobrang pigmented na concealer na to. I mean, sobra yung, yun nga. Yung coverage niya sobra. Sobrang kapal. So konti lang will go. So extend ko yung concealer ko dito para para makita ko talaga yung difference. Tawag dito, basta naka-lift yung ating face. So, yan. Hindi natin yung bago nating Essence Brighten Up Banana Powder. So, I'm hoping na ito, bright na yan. So, maging super brighter pa. Para matanggal. If you notice guys, yung eye bags ko kanina nawala, no? Dip ko siya doon, tapos press ko lang. Yeah. Mas brighter ba? At least pag nang ma-retain niya yung brightness. Ayan, sobrang bright ng face natin. Grabe, nakaka-bright nga talaga to siya guys. Itong Brighten Up Banana Powder ng Essence. For the rest of my face, I am going to use this number 7 setting na press powder. Ayan. Kasi ito, mas close siya sa skin tone ko. Ayan. Ayan. Maganda tong number 7 guys. Ginagamit ko to for finishing powder kasi nakaka-blur talaga siya ng mga pores. In fairness dito sa powder na to.
We will use our Teviant for bronzing, Sculptor Bronze, the Morocco. So, kunin ko lang itong shade na to for my bronzer and then ito for contour. For bronzing, lagay ko lang sa face. Gusto ko yung bronzer. I don't know. Kasi parang, tingnan nyo, di ba, right off the bat, nag-iiba kagad yung hugis ng face mo. Nagbibigay kagad siya ng definition. Lagyan ko rin aking temple at saka, yan, palumiit pa yung face natin. Dito sa gilid. So, gamitin natin yung darker shade dito, this one, for our contour. So, gusto ko ngayon sobrang defined ang contour natin. So, medyo kakapalan ko siya. Than the usual. Line ko sa nose yung sobra. So, isa-smoke out na natin. Kunin natin yung brown. Itong brown na ginamit natin kanina, which one? Ito yun. So, smoke out na natin yung ating lower lash line. Connect lang natin sa dito. Ayan. Diba, sabi ko sa inyo kanina, gaganda din siya. So, una lang talaga. So, gamitin natin yung black eyeshadow. Maglagay tayo sa baba. Tapos, connect natin to. There. Gagamitin ko yung Teviant na kohl pencil. So, lagay ko lang siya dito. Maglalagay lang ako sa waterline. So, gagamitin ko itong blush ng Nichido, itong Cool Rum. Cool Rum na color na parang coral. Ito ko lang din ilagay para yung effect niya is pataas. So, lagyan natin yung ibang blush na sobra sa ating forehead. Sa highlighter, gagamitin natin yung ating Elizabeth Arden. Itong color na to, except dun sa pink. Yan. Lagay ko sa high points. Okay, for lipstick, let's use something nude. So this is from Healthy, Physicians Formula Healthy Velvet na set. Okay, so ito yung ginamit natin na first lipstick. Itong color na to, then I'll go sa lighter proper. Ilagay natin sa gitna. So, gagamitin natin yung MadeCos na Eyebrow Gel. Ayan, nakikita nyo nakataas na yung ating kilay. Nakaset na siya. Alright guys, I think I'm done with this. Maglalagay ako ng eyelashes and I'll be right back. So there you have it, guys. This is our finished look. What do you think? And guys, look. What do you call this one? A subscriber told me na bumili ako ng hoop earrings. Of course, I listened. And yeah, ang ganda ng hoop earrings na to. Ayan o. Guys, to be honest, nagustuhan ko tong No Pore Problem Primer. I don't know, parang feeling ko ang ganda ng foundation with this. Parang hindi sticky yung foundation ko. Maganda yung yung result ng foundation ng gaan sa face ko. I don't know if it's the one which makes the foundation na parang lightweight. I don't know, kasi parang hindi dumidikit yung foundation sa face ko. At basta, I cannot explain it. Pero yung pore minimizer, I don't think so na nagkaroon ako ng nag-minimize yung pore ko. But definitely, it's good for oily skin kasi hindi pa ako nag-oil up. And also for this one I love. Sobrang nag-brighten up yung ko, diba? Under eye area, hindi mo masyado makikita yung mga creasing kasi sobrang deep bina-brighten niya yung aking under eye area. So, I love this essence. Actually, I love both. In fairness, I'm so happy kasi nag-work both products na binili ko. I'm really hoping every time na bibili ako ng bagong product na maganda siya, and thank goodness maganda yung mga products na to. Thank you so much guys for watching today, and I hope to see you again soon. And yeah, please do not forget to subscribe and like this video if you did enjoy it. And yeah, thank you so much. I love you. Bye-bye.